Wala na talaga, pakiramdam ko ay sa mga. Susunod na araw ay paglalamayan na ako dahil. Namatay ako sa kagutuman. Sure na sure na kapag. Natanggal ako sa trabaho ay sa kalsada ako pupulutin. At sa kalsada ay makukutom ako, sa kalsada na rin. Ako mamamatay at malamang kahit namamatay ako. Sa kalsada ay walang papansin sa katawan ko. Sa. Kalsada na lang malulusaw ang katawan ko uurin. Ako hanggang sa maabo ang aking katawan. Hanggang sa tuluyan na akong makalimutan ng lahat. Ng mga nakakakilala sa akin rito sa Maynila. At tiyak. Hanggang sa mapunta ako sa kabilang buhay ay. Sisisihin at tiyak na isusumpa ako ni nanay dahil hindi. Ako nakapagpadala sa kanya bago ako. Pumanaw. Hestia, boses ni Raven ang gumising sa kanya dahilan upang maglaho ang kanyang mga iniisip. Bumalik siya sa kasalukuyan at napatingin sa kanyang boss na halatang hindi ito natutuwa sa natuklasan nito. Halos manginig ang kanyang mga kamay at paa. Dulot ng takot. Ngunit alam naman din niyang hindi na siya makakalusot pa sa kanyang boss. Kaya sa isip ni Hestia na mas mabuting bago siya mawala sa Mundong ito ay wala siyang lihim na itatago sa kanyang boss. Napapanaw siya ng walang. Nararamdamang konsensya sa kanyang loob. Boss, I'm sorry na kayo ko niyang sabi. I don't need your sorry. What I need is your explanation. Anong kalokohan itong ginawa mo? What are you doing here in the office? w why are you wearing that? here at this time please tell me na mali ang hinala ko napatingin si Hestia sa kanya naluluha boss i'm sorry i'm sorry kasi nagsinungaling ako hindi po totoo na nakahanap na ako ng apartment wala po kasi ako mahanap na medyo mura kulang po yung pera ko hindi naman po ako pwedeng magcash advance kasi may mga utang pa ako kaya po kaya po what kayaan muling napalnok si Hestia at sa sandaling ito ay hindi na niya napigilan ang kanyang mga luha dito po ako sa kumpani tumuloy napasapo si Raven sa kanyang mukha he looks so disappointed nakikita yon ni Hestia at inaasahan na nabubiyawan siya nito. Pero hindi eh, natahimik. Ito na napapailing. Pero yun nga ang nakakatakot eh. Ang hindi nito pagsasalita. Dahil alam niya na. Nag-iipon ito. At kapag naipon na ang sasabihin ito ay. Tiyak na mabibini siya sa mga sasabihin nito. Saan, tanong ulit nito. Napayuko si Hestia at nahihiyang aminin kay. Raven kung saan siya natutulog dito. Sa stockroom. Po, boss. Wala na po kasi ako matulugan, boss eh. Wala na po akong choice. Dito lang po talaga yung lugar na mapupuntahan ko po. Hindi na pinatapos ni Raven si Hestia at pinuntahan ang stockroom na sinasabi nito. Nakita. Niya ang loob ang maalikabok na loob noon na iginilid. Lang ang mga papeles at ilang libro. May nakalatag sa gitna na kumot at isang unan. Ang bag nito na nasa. Gilid lang. Napaisip si Raven, naalala nito kanina si Sandra. Nasisilip sana sa nakabukas na stockroom. Mabuti. Nalang talaga at naagapan niya ito. Dahil kung hindi at makita nito ang ginawa ni Hestia sa stockroom ay malamang makakaabot sa 8 ang ginawa nito. Boss, wala nam akong ginalaw. Ginilid ko lang. Po, pangako wala po sa mga documents ang nasira o. Pinakialaman ko. Promise po, paumanhin pa ni. Hestia habang nasa likod ni Raven. Marap si Raven sa kanya at itinuro ang pintuan. Alam mo ba kung sino ang naabutan ko rito? Kanina. Kung sino yung nasa pinto tanong ito kaya. Napakunot ang kanyang noo. Si Sandra lang naman ang naabutan ko at kukumprontahin ka na sana ko. Bakit nandito ka? At kamunti ka na siyang pumasok. Diyan dahil nakabukas iyan, mataas ang boses na. Sabi nito, Alam mo ba ang mangyayari sa'yo kapag nalaman sa HR ang ginawa mo? Bumakas ang panik sa mukha ni Hestia, hindi man. Siya nahuli ni Sandra ay alam niyang wala siyang. Kawala kay Boss Raven. Mas dapat niya nga dapat. Katakutan ito lalo pa at ito ang may may-ari ng kumpanya. Boss, hindi ko na nga alam ang magiging reaksyon ko. Nang malaman ko na may iba ka pang trabaho kaya, mo napapabayaan ang trabaho mo sa akin. I understand and I have a clue double why you needed it and no, wala sa kontrata mo na hindi pwedeng tumanggap ng second job. Pero hindi naman pwede na dahil doon ay pababayaan mo na ang trabaho mo. Sa akin, sigaw nito kay Hestia at naiintindihan nito. Ang galit niya. Told you before, ayoko sa. Tatamad-tamad. I'm strict when it comes to work, I. Don't care what you do as long as you're doing your job properly. Pero sa nakikita ko nitong nakaraan hindi. Mo ginagawa ng maayos ang trabaho mo. Yes, isa no po boss. Admit po nagkamali po. Ako. At babaguhin ko po iyon. I will do emo job. That's not it. Amos Coronel puto nito kay Hestia. Kaya napabuntong hininga ito. Halata ang matinding. Disappointment sa mukha ni Raven. Reaction na tila. Alam niyang wala na rin itong magagawa. Yung pagkuha mo ng second job at hindi pagtatrabaho nang maayos mapapalagpas ko pa eh pero ito ani na eh raven napailing si Hestia lalo pa at tila alam na niya ang mga susunod na sasabihin nito this is beyond my control Hestia hindi ko mapapalampas ang ginawa mo para gawing bahay itong kumpanya for now maaring walang nakakaalam. But the company has a serious soon. Malalaman ng security ang ginawa mo ng ati uh, and. Sigurado ako na ipapaalam nila sa itwa, lalo pa ate. Security are reviewing the cameras every end of the quarter kung mayroon mga breaches dito sa kumpanya. And knowing Sandra, she will report this to me and not just me, but to the board. Hindi ka lang nila tatanggalin, kundi they will file a case against you. Hindi mo alam yun, di ba? Hindi kasi hindi ka. Nag-iisip. Dahil sa sinabi ni Raven ay mas lalong nanlaki ang mata ni Hestia. Mas lalo siyang kinabahan, lalo pa at hindi lang trabaho niya ang nanganganib, kundi maski. Siya, matatanggal na nga siya ng trabaho ay sasampaban pa siya ng kaso at wala siyang kakayanlan na ipagtanggol ang sarili niya kaya sa isipan niya ay tiyak na makukulong ang isang kagaya. Niya na ni Singko. Mas lalong nangatog ang mga tuhod ni Hestia at mas lalong hindi alam ang gagawin. Boss, grabe. Naman po yun, kaso talaga. Wala naman po ako. Ginalaw eh, natulog lang po ako. Still, hindi mo kilala si Sandra at ang ibang mga. Empleyado rito. Ako am just new here, at dahil yon sa kagustuhan ng grandma ko na pumalit sa dad ko. Pero hindi ibig sabihin on na permanente na ang posisyon ko sa kumpanya. Pwedeng gamitin laban sa akin ng board kung hahayaan lang kita sa ginawa. Mo. Muling umiling si Hestia, patuloy ang pagragasa. Nang luha sa kanyang mga mata. Boss, please. Please. Parang awa mo na. I'm so disappointed, Amos Coronel, medin pa na. Sabi ni Raven kay Hestia. Natigil sila sa glit dahil nagring ang cellphone ni. Hestia, hindi 'yon pinansin nito at nagpatuloy pa rin. Siya sa paghingi ng paumanhin kay Raven dahil hindi. Pwede na mawalan siya ng trabaho. Boss, baka naman pag-usapan pa po it zero. Wag. Naman T-Zero sanang mawalan ako ng trabaho, Ania at mas lumapit kay Reven. Hindi na niya inalintana ang tunog ng kanyang cellphone na tila kilala niya na rin. Kung sino ang tumatawag sa kanya. Pero mas importante ito dahil kapag nawalan siya. Nang trabaho ay sigurado na sa kangkungan talag siya. Pupulutin. Hestia, kailangan kitang tinggalin sa trabaho. Boss? please naman o. Oh. Umiling si Raven, leave, I can just tell them na. Awal ka, or file for resignation. I suggest gawin mo. Iyan, mas makakabuti kung aalis ka, para mawalan na. Rin ang dahilan para mag-imbestigasyon sila. Napahagulgol si Hestia. She's so desperate. Hindi. Pwedeng mawalan siya ng trabaho. Muling nagring ang kanyang cellphone at hindi. Niya sana yun sasagutin kaso nainis na rin siya lalo. Pa at tila hindi makaintindi ang kanyang nanay. Sinagot niya yun saglit. Nay, saglit lang please. Ipapadala ko naman eh. Alam in the situation na. Natanggalan na ako ng trabaho, kaya please. Mamaya. Na tayo mag-usap, sigaw niya sa kanyang cellphone. Na hindi man lang tinignan kung sino yon bago niya. Ibinaba ang tawag. Muli niyang ibinalik ang tingin kay Raven at sa sandaling ito ay mas lalong hindi niya napigilan ang matinding emosyon na nararamdaman niya. Kaba, takot, kawalan ng pag-asa. Lahat ng iyon ay nagsama-sama at tila sa sabog na ang kanyang dibdib. Boss, please. Parang awa mo na po. Kailangan. Kupo ng trabaho, please, please, boss pangako. Gagon ko na po ng maayos ang trabaho ko, pangako. Hindi na ako dito tutuloy, kahit sa kalsada na po ako. Matulog, basta huwag mo po akong sesantihin. Parang awa mo. Hapu boss. Hindi pwedeng mawalan. Ako ng trabaho. Hinawakan ni Hestia ang braso ni Raven at nagmakaawa. Hindi siya matingnan ito ng tuwid kaya. Naman ay pilit niyang pinaharap si Raven. Please. Boss. Please. I need this. I badly need this job. Parang awa mo na, boss. Umiling si Raven, 'wag mo akong pahirapan. Hestia. I'm sorry. So please leave. Anito at napatingin kay Hestia, ngunit hindi. Nagtagal ay tila napansin niya ang pagbabago sa ekspresyon ng mukha nito napabitaw si Hestia sa kanya at nabuwal sa kinatatayuan nito. Nawalan ito ng malay at bago pa man bumagsak ang katawan nito. Sa sahig at mabuti na lang ay mabilis siyang nasaloni. Raven Napabuntong hininga si Raven, iniisip niya na Drama lamang ito ng kanyang sekretarya, kaya muli. Siyang nagsalita. Amas um, Colonel, please don't do this too. Mi, wala na akong magagawa, hindi sa akin effective. Ang ganitong klase ng paawa, anya pa habang hawak. Pa rin si Hestia na walang malay. Hestia, anya at pinakatitigan ito. Tinapik niya. Ang pisngi nito. At doon niya napansin na mainit ang mukha nito. Sinapo niya ang leg nito at napagtanto. Na inaapoy ito ng lagnat. Doon napagtanto ni Raven na hindi lang ito basta nagdadrama, kundi talagang. Nawalan ito ng malay. Aske, mura niya pagkatapos ay binuhat si Hestia. At dali-dali na umalis ng kumpanya. Nalalaki ang mata ni Madam Catalina nang. Marinig ang sinabi ni Hestia mula sa kabilang inya. Bukod kas natawagin siya nitong nanay ay sinabi. Nito na nawalan ito ng trabaho. Tinawagan niya si Hestia para kamustahin sana ito kung maayos ang lagay nito at naihatid ito ng kanyang apo. Hindi ito sumagot kaya naman ay nabahan siya dahil baka kung napano na ito. Tapos, nung sumagot naman ito sa kanya ay ganong mga salita ang binitawan nito. Marahil ay hindi nito tinignan kung sino ang tumatawag baka akala ni Hestia ay ang nanay niya. Ang tumatawag sa kanya. Napahawak si Madam Catalina sa kanyang dibdib at naupo sa kanyang sofa sa silid. Agad niyang naisip ang kanyang apo. Naningkit ang kanyang mga mata. Natila ba nakikita si Raven sa kanyang harapan at nais na kurutin ito. Ikaw talagang bata, pinairal mo na naman yang. Kasungitan mo kaya hindi ka nagkaka-girlfriend. Ngayon naman ang sweet na batang si Hestia naman. Pinakitaan mo ng kasungitan, Anya, at hinanap sa. Kanyang telepono ang numero ni Reven bago. Sinubukan na tawagan yun. Lang beses siyang. Nagdial ang numero nito, ngunit busy talaga ang linya. Marahil ay talagang iniiwasan siya nito. Humanda ka talaga sa aking bata ka, Anya. Pagkatapos ay tumayo at lumabas papunta sa unang. Palapag ng mansyon, doon ay sinalubong siya ng Mayordoma. Madam, aalis ka po, tanong nito sa kanya. Tumango si Catalina, tawagin mo si Hector. Pupunta ako sa bahay ni Raven, anito. Dali-dali naman na tumango ang mayordoma. Pagkatapos ay umalis sa harapan nito upang hanapin. Ang driver at maihanda na ang sasakyan. Ilang saglit. Lang ay umalis na sila at ilang minuto rin ang ibinyahe. Nang tuluyan na silang makarating sa bahay ni Raven. Pagkarating nila doon ay bukas ang mga ilaw sa labas ay nakita ni Catalina ang matandang si Nelina. Naglalaba kay Reven. Madam, magandang gabi po, bati nito nang makita siya. Tumango naman si Catalina at napatingin sa loob. Nelly, nandyan ba ang apo ko? Huwag kang magsinungaling. Alam ko na sayo halos lumaki iyon. Pero wag mong pagtakpan at talagang lagot sa akin. Iyan. Tila hindi makapagsalita ito. Ganoon pa man ay. Itinuro ang loob ng bahay, nandyan po siya. Maam. Oh. Akala ko pagtatakpan mo. Lumapad ang ngiti ng matanda, kaso may. Kasamang babae, dala niya kanina buhat niya pa nga. Walang malay. Eh. Tila hindi inaasahan niyo ni Catalina, babae. Sinong babae na paisip siya kung sino ng malala? Niya si Hestia, anong itsura? Matangkad na maputi. itim ang buho. Tumango ang matanda, kaya naman ay lumapad. Ang ngiti ni Catalina. Akala ko pa naman ay hindi sila goods. Pero, walang malay niya na buhat. Anong nangyari? Sabi mo bitbit niya ng walang malay? Bakit? Nagkibit balikat ang matanda. Tatanungin ko. Nga sana kung anong nangyar, kaso sabi niya siya na. Raw ang bahala. Kaya ito, hinayaan ko na lang. Muling napangiti si Catalina at inakbayan ang. Matanda. Very good, o siya hayaan na lang natin sila. He. Hindi ka na maampapasok sa loob tanong ni. Nelia. Umiling si Catalina at naglakad kasabay ni Nelia. Palabas ng gate. No, hayaan na natin sila mamaya. Maudlot pa ang ginagawa nila roon. Haay. Mga bata. Nga naman sa panahon ngayon, biro nito na may. Laman kaya sila na dalawa. O siya. Ihatid ka na namin sa inyo. Sakay na.